Nadugon ako. Okay. Medyo matagal kami hindi nakabisita sa inyo, so ganito gagawin natin ha. Una-una, yung mga kids na nasa harap, as long as hindi kayo papatong dito, Chong, okay lang na lumapit kayo ng konti, tumayo kayo, okay lang yan. Enjoy, enjoy. It's a party, it's a party. Okay lang yan. As long as hindi mo, as long as walang papatong dito kasi ayoko may maharangan ng mga tao doon. So, Chong, tumayo na kayo, hindi ito prayer meeting. And pangalawa, sige, take your time. Yung mga gusto mo po, okay lang, enjoy lang kayo dyan, pero yung mga kids na gusto lumapit. And pangalawa, ito, importante ito ha, boys, pare, okay lang na gumulo tayo ng konti, it's a rock concert, pero Chong, tandaan natin, kung may katabi tayong mga girls or mga kids, pare tayo na bahala mag-alaga sa kanila kasi siguradong magugulo ito ng konti. And, lastly, no, bago magsula, okay, explain ko lang. We were told to do a 45-minute set. Yan yung nasa kontrata, yan yung nasa usapan. Pare, magpaalam mo.
kakayanin ko dahil pag ang tao pagpapasulat lahat ay gagawin basta para sa'yo. Oh yeah! Bakit nakikinig ka pa? Matatapos na ang basta. Pinapatakas na kita mula nung unang stanza. Hindi ka pa natatakot, baka ikaw ay masakot sa mga kasalanan ko. Pero para sa'yo, ako'y babago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo ang tao pagpapasulat isipin lahat ay gagawin basta para sa'yo. Ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo ang tao pagpapasulat isipin lahat ay gagawin basta para sa'yo. Oh yeah! Maraming salamat, Chong! Uy, Chong! Pare, sa lahat. Hindi ako inaw sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo pa yata lahat kami pinaaakit mo? Miss, pag hindi nilang miss ang iyong pagpapagpag siya. Hindi ka na napapatuwa kapag hindi na kita sa
Lucas Square. Puso pa ba? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang na ako nagkagala sa pagkanta at nasisigurado sa pagpa. Meron pa ba lang mga rosas, suot na may maunang upas, at nariyan pa ang barkada na nakabaro sa awitin na ipang may naswan na sinalo. Puro ang langit ang bibig at hinapit ka ng amin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, iliwat sa awitin ko ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko. Pare! Sa isang mong iharap. Chong! Para sa'yo! Maraming salamat po! Hoy! Yung mga di nakasabay, huwag kayong mag-alala ha. Mag-chance kayo bumawi. Kasi may second stanza pa yung kanta eh. Ha? Be alert ha? Hindi ba parang isang sile? Isang pelikulang romantiko. Hindi ba artista at ako ang nililipan sa restaurant na nagwawakas ang pag-ibig na wagas. Puno ng langit ang bibig at nilamig pa ng hangin. Sa iyong tingin Ako'y nababaliw, iliwat sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibuhos ko ang buong puso mo. Pare! Sa isang munting halalan, Tayo lahat! para sa'yo. Maraming salamat po! Oh yeah! Nagpapagpagyan ang dami ni Bulbul. Nasa una ba ang iyong mga mata? Mukhang malayo ang iyong pagkilala. Bakit ko lamang na ika'y pang-ibig? Ito'y ang gagawin. Subok na pag-ibig. Ikaw lamang sa buong daigdig. Nagatipok na puso ko'y sumama ka na sa akin. Ako si Mr. Suave.
Gagmay, Antizen, Chito. Uy, iniisip ko pa kulang, ba't dalawa lang sila? Ako pala. Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Jaka, wala siyang apelido. Nagbabagsakan dito. In fact,